Sabi tayo dyan mga kuwas sa si Auntie Ana. Ganda. Comment ko lang yung ginawa natin. Ngayong araw na to, binaklas ko tong puno ng malunggay ito. Yun, ganyang kahaba. Kasi hindi na siya galong nakukuha na ng dahon, tas dry na rin siya. Ayun, para tumubo to. Kasi mga tangkay dyan, tatanim natin dun banda. So, tas yung mga kinuha namin ng tanim, pwedeng gulayin. Yung iba, lagis ko lang dito eh. Ako may kasalanan nito. Pero papatuyuin yan kasi kunin ko tong mga buto. Itong mga to, gamot ito. Papatuyuin na lang natin. Yan o, mga gamot yan. Kaya dapat itabi natin to. Marami to eh. Matitigas na to, hindi na pwede sa gulay. Dito sa Pangasinan, ginugulay yan eh. Pero yung mga buto nito, yan, magagamit pa natin yan. Tuwi, gamot or palamin pa natin yung malunggay. Marami tayong ginawa ngayon. Inayos natin ito ulit. Kasi dapat mas patag. Kasi may tatanimin tayo dyan. Tapos, ito, pinutol natin isang puno dito. Hindi naman namumunga yan. Kaya pinaputol na. Tapos, nagumpisa na ako mag-platen ulit dito. Kasi may mga tatanim. Ito yung isang pinagputulan ng kahoy eh. Ngayong araw, naisip lang na ay magputol ng puno sa kamagukay. Kasi nga, para sa susunod na araw, tanim na lang ng tanim. Kasi, nakontrata ko na kung yung itatanim. Itatanim kasi namin doon sa mga susunod. Sana pala rin makakuha tayo ng mga saging na tumok. Yung tumok yung matamis yung ginagawang banana cake. Yun din yung ginagawang banana cake chop. Parang ganun yun. Yung mga malunggay, paputuyin natin to. Tapos search na lang natin. Alam ko, mahal nga ang kilo ng buto nito eh. Pero malamang konti lang dahil napakagaan. So try kong magtusok ng malunggay dun sa bakanting loob. Nakakuha ko ng mga 6. O, 6 may tutusok. Tinulisan ko na rin. Ngayon, kailangan kung puno, mayusog ko ng konti para dun sa daanan. Nalinisan ko naman na ng konting daanan eh. Ako dinit. Nakabuta siya dito, nakatusok. Kailangan talaga putulin to sa kalahati. Putol na. Pag ganun ko, tuk, ay nakakagat pa. Bigat niyan. Sabi mama, baka masama ka na yun. Oh shit. Yes. Uy, puta. Lumubog ako. Darna. Ayan. Hindi ko talaga alam paano itanim itong mga malunggay. Nisip ko ganito. Ito tusok. Pero bukas na natin yung gagalawin para bukas alamin natin kay Auntie Ana kung saan talaga magandang lugar. Kasi matagal na siyang caretaker dito sa bahay. Kaya alam niya na kung saan magandang itusok to. Si Warden busy yan. Hanggang dito lang ako sa gawa para mababalikan.